Kaway-kaway mga ka-agri, good morning po. Kasama po ngayon si Agrian Adventures. Ayan po siya, nagtatago. Ayahin po siya sa likod. Kasi po ngayong araw ay papakita ko sa inyo kung paano kami nagpo-call out ng mga suwi ng saging na binibenta namin kasi may mga orders. Ngayong araw po kasi ay this is about sa order po ni Sir June Provido. Maraming salamat Sir June. Ang aking tukayo from Canada. Sige po, ipapakita po natin sa inyo. Po mga kagri, more than 500 pieces na ano po ito, suwi ng lakatan na saging po. Order po ito sa atin ng ating kaibigan Sir June Provido from Lambunaw, Iloilo po. We'll be picking time nito po ay sa Sunday, December 12. Yan po. Ngayon po ay December 10 po tayo. At nagpo-pull out po tayo ngayon ng another 500 dito. Ito ay more than 500, mga 530, 30, 40 po ito. Ito pong nasa maliit na sako ay mga 20, 30 po siguro yan. At ang lahat-lahat po itong nasa sako ay mga 50 pesos pieces po yan ng suwi ng lakatan po natin. Papakita po natin mamaya-maya yung ano yung itsura niyan. Nakakat po kasi yan eh, 6 inches from the corm. Kaya maipasok po dito ang 50 to 55 pero 50 lang po talaga para hindi po tayo maano sa bilangan at saka sa bigat dito kasi mahirap po sa mga tao pag sobrang mabigat po kasi itong laman ng ating sako. Yan mga kalalabs, mga kadarling, mga kaagli, dugtong-dugtong po ito. Salamat! Yan po, dito po kami sa area ni Sir John Kadjaw. Nauna po sila kasi dito. Ayan po, ipapakita ko sa inyo, ito yung kanyang, papasok na po ito ng 5 years. Yung kanyang lakatan, pero makikita po ninyo, ang ganda pa rin, ang lago-lago, ang well-maintained pa rin. Kahit na may mga kunting damo-damo, hindi nila alam na papasukin natin sila ngayon. Saang banda kaya sila pumunta? Dito na po, andan na po yung sako niya na pagsisidlan. Ay, ang ganda, nakapag-ano sila. Nakapag-deliving po talaga sila ngayon, mga kadarling. Nako, sayang itong isang puno, oh. Natumba dahil sa lakas talaga ng hangin sa ngayon. Ayan po, oh, dalawang puno, may bunga pa naman. Yan po yung problema. Yung dito sa, ano, likod ay hindi pa po natatapos. Ito po, mga na-pull out po ito. Yan po, yung ating mga kasamaan dito. Si Sir Michael, nandito rin. Ang ating malakas na taga-sunod ni Sir Jong. Ayan. Ito na po yung mga kabago-bago nila. Sir Jong, ito po yung pinipili nila talaga itong sword leaf sucker at saka peeper sucker na mga malalaki yung puno. Gaya po nito, Sir. Ayan. Si Sir Makmak. Ayun, si Sir Michael. Ayan. Sana ba yung boss? Ito yung boss. Good morning, Sir Jong. Ito po yung pinaka-boss dito sa sagingan na ito. Hindi ko lang alam kung gaano nakadami kasi po dito yung kukunin natin yung another 500 plus. Mga kadarling, naku, may music, baka ma-strike, maano tayo. Ito na po yun. Ganito po kasi nililinis yan. Ayan po, kinakat po siya ng ito po, roughly 6 inches from the corm po. Nililinis po talaga ito at magpapadala po sa tayo sa kanila ng ating secret sanitizer. Secret daw, pero sasabihin rin natin rin yan maya-maya konti para madugtong-dugtong po dito. Nag-uumpisa pa lang po sila kasi po nakakuha na po tayo kahapon ng first 500 dun sa site ko kaso hindi natin nakuna ng footage dahil sa sobrang pagmamadali po talaga. Ayan po.
talagang pinipili po nila talaga yung ganitong klase. Ito yung mga the best na soccer. Ito po yung tinatawag natin nila, nag-uumpisa na po siyang mag-sword lift soccer. Mula po sa paper soccer hanggang sa maiden soccer. Yun po talaga ang pinakamagandang tawag doon. Klase ng soccer na pang-transplant natin. Yung paper soccer po natin, gaya po nito, ay ito po, gaya po nito, nabilong po ito sa paper soccer dahil hindi po talagang lumabas yung dahon niya. Pag medyo mahaba-haba na po ito ng konti yung dahon niya, na parang swords na po siya. Ito yung mga magaganda, paper soccer at sword leaf soccer po talaga, na pang-transplant po natin na suckers po. Kaya dito pinipili talaga, dapat wala talagang sakit. Makikita po ninyo, wala po tayong makikita talaga na may mga tinamaan dito ng banchitap. Kasi sinusunod talaga yan para hindi po lumaganap. Pag nagiging malinis na po siya, ito na po ang magiging itsura niya. Yan po, pero bago yan nila ipatanim doon sa kanilang field po ay magbibigay po tayo sa kanila ng mga ginagamit natin na mga natural way ng disinfectant, growth hormones po, at saka antiseptic din po na ginagamit namin mula po noon 10 years ago from nag-start tayo maglakatan. Kayan po, lugtungan po natin itong ating video mamayang hapon pag naipasok na po lahat natin ito sa sako na po, gaya nung nakuha natin kahapon. Sige, kasi maghahanap talaga sila, nagsiselect talaga sila ng mga magagandang klase ng suckers po dito. Ayan po dito mga ka-agri, talagang pinipili nila yung pwede talaga. Kasi po pag hindi ko marunong maghanap po nito, baka makuha mo dito yung mga water sucker, mahina po yun. Dapat yung tatlong klase lang talaga, yung paper sucker, sword lip sucker po, at saka yung maiden sucker natin talaga yung pwedeng-pwede lang para maganda talaga ang magiging bunga niya pagdating ng fruiting stage niya. Ayan po. Mayroon bang mga paper sucker dyan? Ayan, marami pa. Kahit mga paper sucker na yan, ito ang lalaki ng puno nito kasi. Gaya po nito, paper sucker po ito. Pero ang laki po ng comb niyan sa ilalim. Kaya magagandang klase yan, mga paper sucker at saka mga sword leaf. Yan po. Ito mamaya po, makukuha po ito. Huwag na ito. Kasi itong maliit ng puno na lumabas yung dahon, nabilong na po ito sa water sucker. Pero ito, ito yung maganda mga kadarling, itong paper sucker na ito. Ito rin, magandang magiging bunga nito pag itong klase ng sucker talaga ang ating itatanim. At mas lalo na ito, kasi short leaf sucker na ito. Kasi napakalaki po ng comb niyan sa ilalim mga kalalabs. Kaya mga ganitong klase talaga yung ideal na mga suckers, mga kagbi, pag nagtanim po tayo ng lakatan, banana lakatan po sa ating plantation. Ayan po, pinapakita ko lang sa inyo. Mga ganito pong klase talaga yung sinisilect ng ating mga kaibigan doon sa area ni Sir Jong po dito. Ayan po. Ayan po. Ang dami pa pong sucker dito. Dito Sir Michael, oh, itong puno na ito, ang dami. Oh. Ganun ba? Hindi, okay. Okay. Ang dami pa po dito yung makukuha pala ng mga suckers eh. Ayan po, pupunta po kami kasi ng Department of Agriculture, mga kadarling, mga kalalabs. Ito po yung sagingan ni Sir Jong dito, papasok na po ito ng 5 years. Naku, yung isang puno doon, ang laki pala talaga ng bunga niya, oh. Magpa 5 years na ito, mga ka-agri. Pero kung makikita po ninyo, bunga niya, grabe, ang laki, oh. Mamaya-maya konti, barot na naman ito. Nasa 8 hanggang 7 hanggang 8 ano pa eh. Siyam yata eh. Na hands pa. Per bunga. Grabe. Hindi po kami magtatagal. Punta po kami ng Department of Agriculture po kasi po may workshop po kami ngayon sa road mapping po ng organic agriculture. Sige po. Showing you only na pag well-maintained po ang ating sagingan, alam natin yung basic technology po sa pagsasaging, no problem, well maintained pa rin. Kaya sa mga gawa ni Sir M2M Agri and Adventures, ito yung aming consultant expert po sa banana,
production. Pwedeng-pwede niyo siya tanungin kahit anong oras, kahit tulog. Kahit tulog pwede. Sige, dugtong-dugtong mamaya. Maraming salamat mga ka-darling. Yan po mga ka-agree. Kung makikita po ninyo, approaching 5 years na po itong saginga ni Sir Jong. Pero kung inyong makikita, naku, ang taba-taba, mataba pa sa amo. Grabe. Ang ganda pag na-deleting na talaga siya. At saka mintinado po, ito yung taniman ni Sir Jong Kadjao. Kumuha po kami dito ng, ano, ng planting materials ni Sir Jong Trubido. Dito po yon. Kaya ito yung mapapakita natin na malulusog na mga puno yung kinuna natin ng planting materials. At saka dapat po piling-pili na wala siyang ano, contamination ng sakit. Kasi hindi po natin yan mawa 100% po talaga na pagpunta po ng planting area eh walang matatamaan ng bunch tap or any banana diseases po. Hindi po natin yan mabigyan ng 100%. Kahit nga po minsan yung ano eh, yung sinasabi po nating tissue culture na talaga, galing na po yan ng mga laboratory, eh, minsan may tama pa rin, hindi pa rin ma-zero in or 100% po talaga. Kasi po minsan na-proof po natin yan, may nakuha po tayong planting materials na 200 pieces po na tissue culture, galing po ng ating Department of Agriculture, pero talagang minsan po may mga tendencies pa rin po na matatamaan pa rin po siya ng mga sakit po. Ayun po, yung sinabi po natin yung kanina lang ay anong klase bang magandang planting material pa talaga pag nangunguha po tayo sa ating field na suckers po. Hindi po yung ganito na malalaki na talaga yung kukunin natin, hindi po. Kasi overage na po yan. Yung sinabi natin a while ago, mga ganito po talaga, mga sword sucker po. Ito yung mga the best na mga planting material, sword sucker, gaya nito. At saka ito po, peeper sucker po. Ito po, peeper sucker. Kung niyo makikita, napakaganda po. Ito po isa sa pinaka best po na planting material, peeper sucker. Ito po ay sword lip sucker. Pero wag na wag po ito, dahil po ito ay tinatawag naming water sucker. Water sucker na po ito pag ganito yung klase. At saka yung next po yung tinatawag po nating maiden sucker. Ito po, bilang po ito sa sword leaf kasi maliit yung dahon. Gaya po nito, papasok na po ito ng maiden sucker kasi bumuka na yung dahon niya. Ito yung mga the best na pantanim. Gaya rin po nito, ayan po. Ito yung isang tinatawag natin niya going into full grown na maiden sucker. Hanggang dyan lang yung pinaka best na planting material natin pag nag-transfer po tayo ng sucker. Maiden sucker, maiden sucker din gaya nito. Sword leaf sucker na gaya nito. At hanggang po sa tinatawag nating peeper sucker. Peeper sucker, gaya po nito. Papasok na po ito ng sword leaf sucker. Pero ito yung peeper sucker. Ito po yung pinaka best na pang transfer talaga pag sucker papunta sa ating bagong plantation area ng Lakatan. O sige po, dugtungan po natin. Ipapakita po natin yung another 500 plus. Kasi po may aman daw eh, may aman yung term sa amin dito. May dagdag. Kasi parang naman masaya yung magtatanim. Hindi yung siruin mo lang talaga pag sinabi mo ito 1,000 ka puno. Iyon lang, 1,000 lang. Pero sa amin po kasi nagbibigay po kami ng pasobra. Para naman at least masaya yung mapagbigyan po natin. At saka may dinadagdag po kaming mga iba-ibang incentives po. Pag talagang maramihang kuha po ng ating sucker po. Tapos po natin doon, nakasako na po siya. Ito na po yung pinagkukunan natin kahapon. Kahapon ba o kaninang umaga lang ito? Kaninang umaga ng mga suckers po. Dito na po yan. Nakasako na, nilagay na po sa sako. Well, of course po yung sako na pinagigyan po natin ay na disinfect po ito. Ito po, another 500 pieces po ito na suckers ng Lakatan. Sige, maraming salamat po.
Ito po, Tricantira po ito, Madrid de Agua. Naghahanap po kasi si Sir John. Ito po Sir John. Libre lang ito, hingi lang ito. Kasi kaibigan po natin yung kinuha natin itong Madrid de Agua. Cuttings po kasi ito. Kukunin natin itong dahon niya at saka i-ano, tali-tali para mas maganda bukas. Pagpika po nila dito ay ayos na. Ito Sir John. Nadala po sa ano, sa video kasi may dito naman eh. Pag bumili po tayo nito ng cuttings nito na buhay na talaga, nakapaso na talaga or naka ano na po sa bagging, eh mahal na po kasi. 25 to 30 pesos per each na po. Pero ito ay libre lang. Dahil sa ating kaibigan Sir John Provido. Maraming salamat Sir John. Ito na po.